GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang arang Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan, Ilocano. Makakasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre, kasama rin natin ang aking co-pilot ngayong araw na nandyan po sa ating TOZ. Walang iba kundi ang ating mga sound engineers. Si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Nixon Dakal. Dakal pong salamat, Den and Kuya Nix. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Lunes, April 14, 2025. Lunes malinis. At syempre, we only have 28 days more to go bago ang inaabangan na national and local elections sa darating na May 12, 2025. Kaya naman mga kapaborito, sigurado ko nakapag-desisyon na rin kayo siguro kung sino-sino ang inyong mga iboboto. Tandaan po ninyo, national and local elections po ngayon ha. So included po dyan ang mga senador, congressman, party list representatives, governor, vice governor, board members, mayors, vice mayor at mga konsihal. Yung ating mga barangay officials and SK officials, kayo po naman ay pinapayagan ayon po sa COMELEC, no, na makibahagi, no, sa kampanya po. Pero ang syempre may pero. Dapat po ay wala po yan sa oras ng trabaho. No? At syempre paalala rin po ng COMELEC sa atin pong mga kandidato, no, na wag pong gagamitin ang mga equipment ng LGU sa kanila pong pangangampanya. Yan yung mga maikling paalala syempre ng ating COMELEC, no? Ay nako, kayo talaga ha. Huwag tayong pasaway mga kapaborito. Lalo na yung mga nagdidikit na mga poster, tarpaulin. Pinapalalahanan din na huwag po magdikit sa mga bawal na lugar. Dapat dun lamang daw sa common poster area. At syempre mahigpit naman na pinapakiusap po ng DNR at ng COMELEC na huwag papakuan ng mga campaign materials, no, yung ating mga puno, no, panangasiyo lang, no. At syempre yung mga nagkalat na mga tarpaulin pagkatapos ng kampanya, no, ayusin natin, linisin po natin. Pangalagaan po ang ating kapaligiran, ang ating kalikasan mga kapaborito, no. Sana meron tayong organization dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan na mangungulekta nitong mga basura
Kasi syempre tapos nang gamitin at mamaya ay magiging basura rin po yung mga yan at tatanggalin ng mga kandidato. Supposedly ganoon dapat kalat mo, linis mo. Syempre natuto kayong mag-post di matuto kayong magtanggal, no? Sana meron yon tayo yung mga organization na pwedeng mag-recycle ng mga ginamit na tarpaulin. Kasi alam ko, meron yung mga tarpaulin na ginagawa po sila mga dekorasyon sa mga opisina. Meron din yung mga ginagawang bag at marami pang iba. Yung iba naman na mga plastic na hindi na talagang mapapakinabangan ay sineshred At yan naman po ay hinahalo sa paggawa ng mga bricks o the eco bricks ang tawag doon, di ba? So, yan ay may magandang property na maitutulong sa bricks, yung strength at durability ng mga bricks. Bricks po yung mga nilalagay dyan sa mga daraanan po natin, di ba? Mas tumitibay po yan kapag hinahaluan po yan ng mga shredded materials na gawa sa plastic. Diba? O kaya naman yung iba siguro yung mga ibang klase ng plastic pwedeng ilagay sa mga stuffed toy o kaya sa mga unan binibili nila yan ang alam ko. So sana meron tayong mga ganun siguro sa buong Pilipinas. Sana merong Green Earth Philippines, mga ganon, diba? Magtatayo si Det daw ng Green Earth Philippines. Maganda naman yun, di ba? Isang bahagi ng advokasya, na every 3 years tuwing may halalan, nakita naman natin tunelada po ang mga basura na nanggaling po sa mga campaign materials. Pwede pong mapakinabangan po yan at para hindi tuluyang masayang. At siguro kahit sana ang ating pong DNR, di ba? Should advise yung ating mga candidates na magkaroon ng proper waste disposal po ng mga plastic na yan para po mapangalagaan natin, di ba? Yung ating pong kapaligiran kasi alam nyo mula dyan sa mga plastic nagmumula yung mga nanoplastics at microfibers, microplastics, di ba doon yun? Nako, alam nyo merong isang research na basa ko may isang brain yata tayo ng tao, nakitaan ng nanoplastic. Nakakatakot yung mga nanoplastic po cannot be seen through the naked eye, hindi po makikita yan basta-basta sa ating ating ordinaryong mata lamang. Kailangan ay electronic na microscope ang gagamitin para po makita yung mga ganyang klaseng kaliliit na materials, mga bagay, yung nanoplastics. Delikado po yan. Halos kasing laki lang yata o mas malaki pa ang red blood cell po doon. Ganun po siya kaliit, mga kapaborito, Kaya nga nano Ang hirap i-explain, Andun na nga sa salita i-explain pa natin. Kailangan i-explain lahat. Spoon feed lahat. Siyempre mga kapaborito, kamusta naman ba? Nakapagbawas na ba kayo ng timbang? I am sure, dahil sa sobrang init, yung tagaktak ng pawis nyo ay walang kumpay, dire-diretso kayong nagpapawis at nakakailang palit kayo ng damit, maksaya kayo. Maksaya kayo sa damit, manla subkila. Pero siyempre, ina-advise din natin pag ganitong paparating ang napakainit na panahon, lagi po tayong mag-hydrate uminom ng tubig para po ma-replenish yung ating katawan. Kasi pag tayo ay nagpapawis, lalo yung mga athletic dyan, na kahit tag-init na, naglalaro pa ng basketball. Kapag hindi makapaglaro ng basketball, kakala mo nanghihina. Meron yun, Kasi hinahanap-hanap ng katawan natin yung physical activity, maski yung mga joggers, o kaya mga nag-gym. It has been a part of their, parang alam nyo yun, yung habit, tapos yung katawan nila, hinahanap-hanap nila yan pag umaga, yung sa body clock, ika nga, hinahanap nila yung strenuous activity. Kapag bigla kayong huminto dyan, yung iba nananaba. So yung metabolism ng tao nag-iiba. Kaya kailangan, i-hydrate natin yung sarili natin
Inom lagi ng mga tubig. Yung iba naman kung may budget, syempre alam nyo na kung anong iniinom nila. Yung mga hindi naman energy drink eh. Ano bang tawag dun? Basta may tawag dun. Baka mamaya makapag sabi pa ako ng brand. Baka masingil pa ako dyan, di ba? Hoy, hoy, hoy! Yung mga pauwi sa kanilang mga tahanan, marami tayong nababasang report, no, mula sa ating pong provincial at regional police offices. Ay nako, puro vehicular accident na lang po ang nababasa natin sa mga reports, ano? Every day nakakatanggap po tayo syempre ng summary of reports, no? Wala po sa ating provincial at regional police offices. Maraming salamat syempre, no, sa inyo pong masipag na pagpapadala po ng mga police reports. Nakikita natin, nababasa natin puro vehicular accidents. Yung ating mga motorista, mag-ingat-ingat naman po tayo. At syempre, numero 1 din dyan, napapansin natin, no, maraming altercation yung away. Yung away sa kalsada, bunsod naman ng init ng ulo. Ay nako. Pag ganyan nga, sinasabi ko sa inyo, no, magbigayan na lamang po tayo, lalong-lalo na. No, tayo po ay nasa Holy Week na po. No? Kaya matuto tayong umunawa, palawakin pa natin yung ating pangunawa, mga kapaborito. Okay? Alam nyo, isa lang ang buhay eh. Kaya minsan maraming siga-siga dyan. No? Pag nakahanap kayo ng katapat, ay nako, gulo, di ba? Merong nagiging viral na naman ngayon. Akala ko nga po sa Dagupan, ano? Dahil doon sa audio naririnig ko doon sa video, poso. Tapos yung uniform halos kaparehas ng poso natin sa Dagupan. Pero wala akong ma-recall, no, na ganun na itsura ng traffic enforcer dito sa Dagupan. Although ang nangyari po kasi diyan, ano, merong one-way street. Tapos isang black na SUV pilit pumapasok pero hindi siya makapasok dahil tuloy-tuloy yung paglabas ng mga sasakyan mula doon sa one-way street palabas. Nasa likod niya ay isang tricycle at bumubusina, isa ring makulit, ano? Parang pareha silang nagbabalak pumasok doon eh. Pero naglaon, nagpalit ng isip itong tricycle at nag-overtake na lamang siya doon sa isang SUV na itim. Bumaba yung driver ng SUV at napang-abot pa, no? Nahabol pa niya yung tricycle, pinagalitan at sinipa niya yung gulong nung sidecar. No? So hindi naman siguro nasira, na-damage or whatsoever. Ngayon, ito namang tricycle driver, no? Yung ating pong mamang tricycle driver, akmang kumukuha ng tubo. Sino sa inyo dyan ang may tubo sa sasakyan? Umamin. Ikaw, Det, anong meron ka? Tubo o bat? Si Canixon, anong meron? Tubo o bat? Screwdriver? Samurai? Di ba? Mga tricycle driver, mamin kayo. Meron kayo mga tubo-tubo, iwas-iwasan nyo yan. Tapon nyo na yan, no? Pagmumulan lang ng sakit ng ulo yan. Nung akmang iindahan ng tubo ng tricycle driver, itong si mamang SUV driver, bigla namang bumunot ng baril. Biglang bumunot ng nakasukbit, no? Nakatago yung baril sa kanyang bewang natakot syempre ang tricycle driver, no? Dahil ano ba naman yung tawag mo doon? Ano ba naman yung panama mo dun sa barel, ano? Hindi naman makita dun sa CCTV kung totoong barel or laruan na barel o kung totoo bang may barel, no? Baka naman na cellphone, ganun lang niya. Hindi natin ma-determine, ano? Dahil malabo yung CCTV. Pero syempre, kapag kumalat yan sa video, ma-judge na agad yan ang ating mga perfect mga perfect na netizens. So magte-take sides na yan kung sinong tama o sinong mali, no? At bigla namang pumagitna yung ating traffic enforcers. Tapos may mga comment doon, bakit hindi hinuli ng traffic enforcer yung may barel, so on and so forth, no? Syempre wala naman pong kapangyarihan yung ating pong traffic enforcer, no, na hulihin basta-basta yung mamang may barel. Bagamat syempre el flagrante delicto, no, caught in the act, ika nga, lalo kung ang video niyan ay nangyari ngayon or ngayong panahon o nakapaloob sa panahon ng COMELEC gun ban,
sasakit talaga ang ulo nung mamang SUV driver na yan. Dahil patong-patong na kaso ang pwede niyang kaharapin, mga kapaborito. Kaso naputol na yung video, naputol na yung kwento ko. So, ang nangyari, syempre nakita natin, may nagbunot ng barel, akmang sabihin na natin na barel or ano, di ba? Doon pa lang meron na kagad siyang violation sa COMELEC gun ban. No? So, kung nagkataon, nabaril niya yung mama, sasabihin ba niya doon ay self-defense? No? Kung hindi pa naman siya... Kasi yung self-defense usually is ginagamit yan nga, no? Kapag ikaw ay nakapag-harm din ng tao in defense, no? Sa iyong sarili. Pero merong mga parameters po ang ginagamit diyan, ano? Pero dapat yan, siguro dapat ay talagang in danger, no? Or life-threatening. No, baka nga bolo yung pipilip yung kukunin doon dahil hindi rin makita kung tubo nga, no? Kung hindi nga matalim, kung tinusok naman yung mata mo doon sa ng tubo, di patay ka rin. No? So paano ba i-measure yung life-threatening, yung mga ganun para ikaw ay magbumunot ng barel? Given naman na walang gun ban, no? At ikaw ay may license to carry at mayroon license din yung lisensya ay yung iyong baril, no? Paano kaya yun? No, siguro maganda itanong natin yan sa mga mas nakakaalam sa atin, yung ating mga abogado, di ba? Pero yan, may pagkakamali po dyan, ano? Ang maganda dyan, ma-resolve sana kung maganda yung CCTV, no? Ang maganda dyan sa mga LGUs, no, pag tayo ay gagastos na mga CCTV, alam naman natin yung mga mark-up nyo dyan. 3,000 lang yung CCTV pero bibili nyo ng 15,000. Nako. Naalala ko tuloy si Baguio City Mayor Magalong, ano? Biruin nyo yung mga patong-patong ng ano. Naku. Grabe. Matindi talaga. Well, balik tayo doon, no? So mga kapaborito, in essence, kapag mainit ang ulo, kayo na lang po ang umiwas, no? Huwag na po kayong makipag-palitan ng salita, no? Kung kaya nyo mong talikuran na lang po yan, no? At kalimutan, please lang mga kapaborito, kalimutan nyo na lamang po yan at isipin nyo na lamang po, no, na meron kayong pamilya, no, at kailangan kayo ng pamilya nyo kasi hindi nyo alam ang next na mangyayari sa totoo lang, di ba? At yung mga road accidents, no? Uy, si Kabalayan Negs, magandang hapon at kasi napanood ko, kaibigan natin si Kabalayan Negs, nakasama ko siyang mag-judge, no, diyan po sa Bagoong Festival diyan sa Lingayen. Napanood ko yung kanyang live video kanina. Siya pala ay nabangga, no? Buti nga po at nakapag-survive dahil isang bus, no, isang napakalaking provincial bus, no, ang bumangga sa isang tricycle. No, yung tricycle naman dahil sa bilis ng bus mukhang nakatulog yata, no? Hindi pa ma-confirm, ano, hindi natin makita yung report ng investigation report, no? Yun naman na-sandwich ngayon yung tricycle doon sa likuran ng sasakyan ni Kabalayan Negs. Buti na lamang at hindi naman napano, no? Pero kailangan yan ay ipa-check nyo yan, ha? Kasi alam nyo yung mga spinal cord injury, mga kapaborito, no, galing sa whiplash injury, no, yung sudden extension, no, yung ganito, yan. Sudden extension ng inyong leeg, pwedeng mag-cause po yan ng SCI o yung spinal cord injury. No, para malaman nyo kung ano yung spinal cord injury, kung alam nyo, kung kilala nyo po si Christopher Reeves, no, yung pinakaunang Superman, gumanap na Superman sa Hollywood. Si Christopher Reeves, yon. Example po yon ng spinal cord injury. At depende po sa level ng cervical injury niya, no? Si Superman, si Christopher Reeves ay nasa C2, ano? Kaya baldado yung kanyang katawan mula dito pababa. No? Kaya yung pati kanyang paghinga
ay nawala, no, yung control ng kanya, kasi ang paghinga po ay autonomous nervous system, no. So automatic, ika nga, may sariling ano yan, hindi nyo naman kinokontrol yan, pero kaya nyo naman kontrolin yung paghinga, di ba? Pero in the normal operation, ginawang operation, autonomous po yung ating paghinga. Hindi naman pwede nakalimutan nyo lang huminga, no. Yun yung naapektuhan sa kanya. Kaya kabalayan, next, no, sana ay okay na okay kayo at negative naman sa anumang danyo sa katawan, no. Dahil nakita natin wasak na wasak yung likuran ng sasakyan niya at yung tricycle wasak din. Yung itsura din naman ng provincial bus na napakalaki, solid, no, solid din yung alam nyo na, no, solid din yung sira niya sa harapan. Talagang wasak yung solid na wasak din. Nako. Hindi ko nga alam kung siguro tumatakbo yun ng sabihin mo ng 60 km per hour. Matindi pa rin yun. Bagamat siguro sa nakikinig, mabagal lang yung 60. Pero kung may nakaharang sa'yo at banggain mo ng 60, malakas po yun. Dahil wasak yung dalawang windshield nung bus. Solid na solid. No, yung so, solid na solid yung pagkawasak din ng windshield niya. Kaya napakalakas ng impact, no? Pero sana maayos yung gusot na ganyan, At yung mga kababayan natin, mga kapaborito, ngayong Semana Santa, Holy Week, alam ko marami po sa inyo ang magbibisita iglesia, no? Yun po yung common na tradisyon na kaugalian ng mga Romano Katoliko na pumunta, no, sa mga simbahang Katolika para po mag-alay po, magtika-tika, no, at magnilay-nilay at gunitain po yung sakripisyo ni Jesus Christ, no, para sa mundo. Ayun, so dun sa mga magdadrive, no, iwasan po natin na magpuyat at sobrang pagod para mapanatili po natin, no, na safe tayo lahat. Importante safe tayong lahat, no? Kaya tandaan po ninyo yung blow bagets, ha. I-double check nyo yung blow bagets parate, mga kapaborito, para safe kayo sa inyong mga pupuntahan. Ano ba yung mga blow bagets, mga kapaborito natin? Check na nga natin. Hindi ko ma-memorize yung blow bagets. Napakarami. Ito. Yung B, yung unang B, no? Yung battery. Tapos yung L, yung lights. Yung O naman, oil. Baka naman drive na lang kayo ng drive ng sasakyan ninyo. Wala na pala kayong langis. No? At syempre, water. Water. Baka saan ba nilalagay yung water? Okay, nako, doon sa mga first time drivers, syempre yung radiator ninyo, ha? Yung iba, syempre, hindi lang ordinaryong water ang ginagamit. No? Kailangan po natin gumamit ng coolant. No? Lalo dun sa mga sasakyan na maselan, kailangan coolant yung inyong nilalagay po para mapanatiling malamig, no, yung inyong radiator at iwas sa corrosion. Susunod sa blow bagets, yung letter B, yung ikalawa, yung brakes o preno. Lalo kung kayo po ay nagplaplanong umakyat sa matataas na lugar, syempre kailangan meron kayong prenong matibay, no? Dahil kailangan nyo yung preno lalo na sa inyong pagbaba. At pagbababa po kayo ng mga highway na matarik, like for example, galing kayo ng Baguio or Tagaytay, no, mag-engage po kayo sa lower gear, no? Kung manual ang inyong sasakyan, kung hindi naman ganun kabilisan, nasa tercera siguro, no? It will help yung engine brake na tinatawag. Dahil pag kayo po ay preno ng preno, meron pong pwedeng mangyari, no? Mag-fade o mag-fail yung inyong preno dahil sobrang init, no? Alam nyo yung mga yan, mechanical po yan, no? Pwede pong pag sumobrang init niyan, mag-fail po yan na kumagat. Kaya lagi po kayo mag-a-assist ng engine brake, mag-shift kayo sa lower gear. Ganun din sa automatic. Yung mga bagong sasakyan naman ngayon, meron silang downhill assist. Dugadet, downhill assist, yung downhill assist na mga automatic na kotse, mga high-tech, tutulungan niya kayo, no, para hindi kayo dumausdus ng bigla-bigla pagpababa ng kalsada.
o ng bundok. Susunod yung letter A, yung air. No? Siguraduhin na inyong gulong ay nasa tamang tire pressure. Meron po yung recommended tire pressure. At wag kayong, yung iba pinipisil-pisil yung goma, sinisipa-sipa. Ewan ko ba kung saan nyo natutunan niya. Kumuhanap kayo ng isang gasoline station, napakarami naman po niyan, ano? At hanapin nyo yung talagang pang tire gauge, no? Kaysa yung mga aneroid na tire gauge, medyo minsan hindi tama ang reading nun eh. Manap kayo ng mga mechanical na tire gauge para masiguro ninyo yung tire pressure ng inyong gulong ay tama. At syempre letter G, gas. Ayan, kung wala kayong panggas, wag na lang kayong bumiyahe, okay? Matuto na lang kayong manatili sa bahay. At speaking of gas, bukas malaking rollback, no? Malaki-laki yan, 3 pesos and 60 centavo ang rollback sa presyo ng regular at premium sa gasoline. No? So, mamaya baka mapalabas na yung eksaktong rollback. At susunod yung letter E, yung engine. Siyempre dapat nasa magandang kondisyon yung makina ng sasakyan po ninyo kung kayo ay maglo-long drive, no? At kung maglo-long drive kayo, make sure na hindi na lang kayo masyadong magpatakbo ng mabilis, no? Dahil para hindi malakas sa konsumo ng gasolina o diesel. At syempre mas tatagal po yung inyong mga makina kung nasa economy drive lang kayo. O yung letter T naman ay tires, no? Yung mga goma. No, check ninyo kung lagpas na sa manufacturing date. Yung iba nakasanayan na every 5 years magpalit, no? Pero yung iba kung talaga namang mabilis na, mapudpud na, halos 40% na lamang yung thread life. No, manipis na, kasing pinipis na ng ulo ko, magpalit na po kayo. Huwag nyo nang hintayin na maputukan po kayo ng goma, no? Ng gulong. At syempre, meron yung mga manufacturing date, no? Nakalagay po dyan, naka-indicate sa sidewall ng inyong mga gulong. Mababasa nyo po dyan. Baka yung sidewall ninyo, nakamura nga kayo, bumili kayo ng bagong gulong. Uy, 1.5 lang yung gomang nabili ko. Pagtingin mo, 2018 pa ba? 2018 pa yung nagamit ay yung manufacturing date. So, pwede pa ba yun? No? Tanong natin sa mga eksperto, pero as much as possible, para sigurado, no, kung bibili kayo, yung nasa tamang date na, no? Kung 2025 ngayon, siguro acceptable pa para sa akin yung 2024. No? At yung iba siguro sasabihin nila okay pa yung 20 basta hindi naman nagamit at fresh. Hindi ko lang sure kung hindi naman ako tire expert, pero may nabasa ako noon nang sabi basta hindi naman daw nagagamit, no? Pero kung nagamit na tapos 20 something pa, lagpas 10 years na magpalit na kayo. Yung iba nga may makikita na kayong crack sa sidewall, no? Delikado na po 'yon. Baka mahirap ma-sidewallan ng gulong. Mas okay na yung mapako ka sa gitna kaysa mapako ka sa sidewall, no? Hindi mo hindi mo mabubulkanizan yun. At susunod, syempre, yung pinaka-importante yung self, no? Kailangan kondisyon po yung mga driver. Kung iinom man kayo, Diyos ko, Semana Santa, iinom pang iisipin, Syempre, yung iba kasi recreation ang gagawin, no? Sa sideline, kasi yan lang din yung panahon na makapagbakasyon sila mula sa toxic nilang trabaho. Syempre, may mga ganyan, toxic yung trabaho, no? Kaya, syempre, importante, no? Yung nasa kondisyon ng katawan, nasa tamang tulog, at hindi po kayo naggagamot, ha? Yung mga allergy medicines po ninyo, yan ay pampaantok yung iba dyan. Ako, delikado po yan. Kaya tandaan po, yung blow bagets, mga kapaborito. At kung may plano na kayong bumiyahe, just make sure na magdasal kayo bago bumiyahe, okay? Oras sa atin, 5:32 ng hapon. Magbabalik po ang programang API, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako?
Marami. Ang puta-putang Sonata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson na iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Maligwas Pangasinan Ilocano. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. At syempre ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Paalala, 28 days to go bago ang halalan sa May 12, 2025. Samantala mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Lunes. Pamunuan ng NLEX, inaasahan ng pagbuhos ng mga sasakyang dadaan sa tollway simula Miyerkules Santo. PBBM nagpaalala sa publiko, mag-ingat sa daan at magbigayan at magpakumbaba. DOH, idineklarang Code White Alert ngayong Semana Santa. COMELEC may paalala sa mga kandidato magpahinga sa pangangampanya sa Huwebes at Biyernes Santo. Sa ating balitang pampalakasan, Fiberexers tinambakan ng bossing 111-80. At sa NBA, Nuggets pinataob naman ng Grizzlies para patibayin ang playoff bid. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Inaasahan na ng pamunuan ng North Luzon Expressway Corporation o NLEX ang pagbuhos ng mga sasakyang dadaan sa tollway simula sa hapon ng Miyerkules Santo, yung April 16, hanggang hapon ng Huwebes Santo, April 17. Ayon kay NLEX Traffic Management Head Robin Ignacio, inaasahang papalo hanggang sa 385,000 ang dami ng mga sasakyang dadaan sa kasagsagan ng Holy Week season. Ito ay mas mataas mula 350,000 na average na bilang ng mga sasakyang dumadaan kada araw. Para naman matulungang mapangisiwaan ang daloy ng mga sasakyan, ayon kay Ignacio, bubuksan ng lahat ng lanes 24/7. Tataasan din ang ipapakalat na traffic personnel at sususpindihin muna ang lahat ng ginagawang road repairs maliban na lamang kung emergency at kailangan ng tapusin. Ipapatupad din ang counterflow scheme sa mga lugar na mabigat ang daloy ng trapiko na kadalasang naoobserbahan simula alas 2 ng hapon sa Miyerkules Santo o sa April 16. Bubuksan din ang zipper lanes sa northbound lane sa oras na magsimula ng magsibalikan ang mga motorista sa Metro Manila pagkatapos ng Holy Week break. Sigurado, no? Daming tao dito sa Pangasinan, La Union at Baguio at sa iba pang mga malalabig na lugar dito sa Northern Luzon. Samantala, pinaalalahanan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang sambayanan na panatilihin ang kapayapaan at kaligtasan sa lansangan ngayong panahon ng Semana Santa. Sa kanyang lingguhang vlog, sinabi ng Pangulo na parating na ang mahal na araw at tiyak na may kanya-kanyang lakad kasamang mga mahal sa buhay. Kaya dapat na mag-ingat ang lahat. Pinayuhan ng Presidente ang mga motorista at mga biyahero na inaasahang dadagsa sa mga lalawigan na magbigayan sa kalsada at magpakumbaba upang maiwasan ang anumang aberya at disgrasya. Tinukoy ng Pangulo ang mga insidente ng karahasan sa kalsada nitong mga nakalipas na linggo na nagresulta sa disgrasya at pagkamatay. Kaya mahalagaan niyang panatilihin ang lamig ng ulo habang nasa lansangan. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos na ang bagong Pilipino ay naninindigan para sa bayan at pumapanig sa kapayapaan lalo na sa kaligtasan sa lansangan.
tinatawag na ng pansin ng ating Pangulo yung mga nangyayaring insidente sa kalsada. Napapanood din pala nila yan. Partikular yung mga violence. Naku, sobra na rin. No? Nauuwi po sa sakitan, nauuwi sa barilan. No? Kaya dapat palamigin ang ulo. Palampasin na lamang yan. Nagtataka na rin ang presidente, no, kung saan kinukuha ng mga motorista yung kanilang tapang. At parang natural na lamang anya ang komprontasyon at karahasan. No, kaya dapat itong mga adult, sila yung mga binabantayan pag nanonood ng mga Batang Quiapo, Incognito, sila dapat ang pinagsasabihan. Mukhang sila yung hindi dapat manood. Minsan kasi, 'di ba? We try to emulate kung ano man yung mga napapanood natin kung minsan, Kaya dapat diyan nakalagay tamang gabay sa magulang. 'Di ba? Seriously. Kasi kung ano yung nakikita natin sa telebisyon, sa ating social media, minsan nagkakaroon ng influence kahit papaano. No, meron mga nakikita nyo, nagma-martial arts yan, di naman marunong talaga, nagkakarakarate, no? Ibig sabihin meron talagang part ng brain natin, no? Yung portion na para sa violence, no? Meron talaga yan siguro, no? Kaya pag-aralan natin na kontrolin, no? Yung anger management, yan dapat i-search ninyo sa cellphone ninyo, no? Para iwas tayo sa disgrasya. Isa lang ang buhay, mga kapaborito. Samantala, nagdeklara ang Department of Health, no, ng Code White Alert para sa Semana Santa. Ito umano ay bilang paghahanda naman sa mga posibleng insidente na maaaring mangyari habang marami ang bumabiyahe patungo sa mga probinsya, simbahan at pasyalan. Ayon sa DOH, epektibo ang Code White Alert mula April 13. Kahapon, Palm Sunday, hanggang April 20 o yung linggo ng pagkabuhay. Sa ilalim ng alertong ito, nakaantabay ang lahat ng medical personnel, lalo na sa mga emergency room at critical care unit para mabilis na makaresponde sa mga posibleng aksidente. Hinimok naman ni DOH Secretary Ted Horboza ang publiko na mag-ingat upang maging ligtas at malusog ang pagdiriwang ng Semana Santa. O yung mga kinakain nyo, magdala kayo ng sariling water kung sensitibo ang inyong tiyan. At syempre, ugaliing kumain ng mga pagkain na luto, at maging beware, sa mga pagkain ng shellfish dahil merong red tide sa Bulinaw at Anda. Hindi naman siguro makaka-apekto yan, sa ating mga bangus dahil tanging mga shellfish, agamang ang naapektuhan ng red tide, mga kapaborito. Sa iba pang mga balita, nagpaalala naman ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato na ipinagbabawal ang pangangampanya. Bawal ang pangangampanya sa Huwebes Santo, April 17 at Biyernes Santo, April 18. Ayon kay COMELEC Western Visayas Regional Director Attorney Dennis Awasan, election offense ang pagsasagawa ng anumang anyo ng kampanya sa mga naturang araw. Malinaw yan, pwede pong violation yan kung kayo po ay nabidyohan na nangangampanya sa araw na mga ito. Pinayuhan din ng komisyon ang publiko na magsampan ng reklamo laban sa mga kandidatong mahuhuling lumalabag sa mga patakaran sa halalan. Nakita nyo naman, proliferation ng smartphones ngayon, malaki ang pakinabang. Kaya maging matalino tayo para iwas sa disqualification case, Mamaya nanalo kayo, disqualify naman kayo. Sayang lang ang effort ng supporters at siyempre yung effort ninyo, Sa iba pang balita, hindi naman kumbinsido si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagkatao ng Chinese national, na si Lee Duanhang. Kaya binasura nito ang kanyang Philippine citizenship. Tama po yan, kapag meron pong dayuhan na nais makakuha ng Filipino citizenship, yan po ay dumadaan sa House of Representatives, sa Senate, tapos pipirmahan din po yan ng Pangulo. Parang sino yan, yung foreigner na puti, yung Caucasian, yung binigyan ng Filipino citizenship. Parang Canadian yata yun, Oo, tapos nabigyan ng Filipino citizenship. Para siyang paggawa ng batas, ganun.
So ito naman, si Lee Duan-Huang, Vinito, no? Sa veto message ng Pangulo, nakasaad na hindi maaaring baliwalain ang mga maaaring babala mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan hinggil po sa karakter at impluensya ni Lee Duan-Huang na maaaring magdulot ng masamang epekto sa ating bansa. Giit ng Pangulo, ang pagbibigay ng Filipino citizenship ay isa pong pribilehyo. No? Parang yung lisensya ninyo, privilege yan, hindi yan karapatan. No? At hindi dapat ipagkaloob ng basta-basta, lalo na kung may mga kaduda-dudang intensyon sa likod nito. Hindi lamang anya ito tungkol sa pagbibigay ng mga legal na karapatan, kundi pagbubukas din ng karangalan ng ating kasaysayan, kultura at pamana. Samantala, mensahe naman ng palasyo sa mga senador na pumabor sa naturalization ni Lee Duan-Huang. Hindi bingi si Pangulong Marcos para dinggin ang nakukuhang impormasyon hinggil sa Chinese national. Ayon pa kay Palace Press Officer Claire Castro, kung majority man anya rito ang pumabor sa Kongreso, hindi pa rin kumbinsido ang Pangulo. Siyempre meron namang power, no, ang presidente para i-veto o huwag pirmahan yung mga batas na yan. Okay? Alam nyo, nabatid nga po na itong si Lee Duan-Huang, no, ay kilala rin bilang si Mark Ong. Ito pala yun. Ano? Ito yung matagal na pong naninirahan sa Pilipinas mula pa noong 1991. Tagal na rin. No, high school pa ako noon. First year high school. Subalit si Lee Duan ay nahaharap po sa kontrobersya, no? Dahil sa umano'y pagkakasangkot nito sa, hulaan nyo, sa Pogo. Batay sa ulat, siya ay naging incorporator ng isang Pogo service provider. Kung maalala, kinontra naman ni Senator Risa Hontiveros ang panukalang nagbibigay ng Filipino citizenship kay Lee Duan. Si Hontiveros ang nagbunyag naman sa Senate hearing ang pagkakasangkot ni Lee Duan sa Pogo. Yan pala, no? Siya pala yun, si Mark Ong. Ang Chinese name niya ay Lee Duan-Huang. Buti na lang, baka mamaya kaduda-duda talaga. Sa ating balitang pampalakasan, tinambakan naman ng Converge Fiberxers ang Blackwater sa score na 111-80 sa PBA Season 49 Philippine Cup. Nanguna sa panalo si Justin Arana na nagtala ng 19 points at 11 rebounds, habang mayroong 16 points at 10 rebounds si Justin Baltazar sa laro na ginanap sa Ninoy Aquino Stadium. Mayroon ng 2 panalo at 2 talo ang Converge, habang ang Bossing ay wala pang panalo at mayroon ng 2 talo. Nasayang naman ang nagawang 19 points ni RK Ilagan para sa Blackwater. Samantala sa NBA, pinalakas ng Denver Nuggets ang kanilang tsansa sa playoffs matapos ang 117-109 panalo kontra Memphis Grizzlies. Sa tulong ng makasaysayang triple-double mula kay Nikola Jokic, nagrehistro si Jokic ba to? O Jokic? Ng 26 points, 16 rebounds at 13 assists. Ang kanyang ika-34 na triple-double ngayong season. Siya ngayon ang ikatlong manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nagtapos ng regular season na may average na triple-double. Ito ang pangalawang sunod na panalo ng Nuggets sa ilalim ng interim coach na si David Adelman na pumalit kay Michael Malone matapos itong tanggalin kasunod ng 4 na sunod na talo. Si Malone ang naghatid sa Denver sa kanilang kauna-unahang NBA championship noong 2023. Bumida rin si Aaron Gordon na may 33 points, habang si Jamal Murray na kagagaling lamang sa injury ay nag-ambag ng 15 points at 7 assists. Sa kabilang banda, sinelyohan naman ng Los Angeles Lakers ang ikatlong pwesto sa Western Conference matapos ang 140-109 na panalo laban sa Houston Rockets. Samantala, nananatili sa pwesto ang Oklahoma City Thunder matapos durugin ng Utah Jazz sa score na 145-111. Ayan, hi, hello. Ayan, meron tayong mangga. May nakita akong mangga. Thank you kay Shian.
Merong pasalubong na mangga galing sa Nueva Ecija. Ayan po mga kapaborito, mga balita pong nakalap ngayong araw ng Lunes. Pag tayo nakakakita ng mangga ay nadidistract talaga tayo, ano? Oy, thank you din pala kay Det. Det Palaganas sa mangga. Napakasarap din ng mangga sa Malasiki talaga. Siguro yan, nandokmay. Yung gimaras, kasi originally galing ng Thailand, nandokmay yun. Tapos pinalaki dito. Iba-ibang size yun eh. Nandokmay. Tapos yung isa, yun din yung dinala sa sa Zambales. Sa Nueva Ecija, iba rin yun, yung malalaki. Yung King Mango, oo, masarap din yun eh. Tapos yung iba naman, syempre ako, okay na ako din sa yung native, Indian mango, no? Paghilaw. Carabao. Iba rin yung Carabao. Talagang Philippine mango yun. Sa San Carlos yata yun. O kasi marami dun sa amin yung century old na mga, nung bata ako, naalala ko yung mangga. Taas. Tapos pag binababa nila, tiklis. Hindi naman puno yung tiklis, no? Konti-konti lang. Pero ngayon wala na akong makitang matataas na mangga eh. Mukhang naapektuhan din ng ating industriya ng mangga, no? Sa may Malasiki, pinuputol na nila yung mangga, ginagawa na po nilang kahoy para sa furnitures. Yung iba naman, ginagawa ng uling, no? Dahil nga hindi na makontrol yung seaweed fly infestation. Ano na nga ba yung seaweed fly infestation? Kurikong. Tama ba, Det? Kurikong, awa? Kurikong, yung seaweed fly infestation. Maganda yung mangga nyo, walang walang tusok ng kurikong eh. Makikita nyo kasi yung kurikong, pag natusok niya yung prutas ng mangga, may mga dot na itim po yun, no? Oo. Kaya doon mangingitlog po yun. Kaya yung iba nilalagyan nila ng papel, no, dyaryo, no, habang papalaki yung mangga para makinis. At saka ang paggupit sa mangga, parang napanood ko yun sa KMJS, no? Mga ilang centimeter ang layo doon sa sanga, no? Para hindi tutuloy yung dagta doon sa balat ng mangga kasi yun yung nagiging itim. No, yun yung dagta ng mangga mula doon sa tangkay niya, magiging itim yun pag dumikit doon sa balat ng mangga. Kaya yung iba, pag pinipitas nila, merong matitirang mga 2 centimeters, tama, no? Yun, para hindi natutuluan ng dagta. O, yan. Yung iba naman, may gumagamit pa ba ng karburo? Bawal na yata, no? Pampahinog. Uy, lagay nyo na lang dyan sa di mahihinog din. Ayan, ang daming mangga, oh. Thank you. Mangga ni Shian, girlfriend ng anak kong si Angelo. Soon to be, no? Pero mag-aral muna kayo para maganda ang future ninyo, di ba? Oras natin, 5:56 na. Ayan. Tayo po ay magpapaalam na rin po, mga kapaborito. Siyempre, huwag niyong kakalimutan. API Party List number 123 para meron tayong boses sa Kongreso, mga kapaborito. Hi, hello sa mga kaibigan natin sa Kalasyaw, Mapandan, Lingayen. Hello. Kay Councilor Patrick Agustin Karamat, kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega, kay Mayor Leopoldo N. Batawil, kay Mayor Jumel Anthony Espino ng Bugalyon. Yan, nagbabalik. At syempre, no, sa ating si Governor Amado Pogi I. Espino III. Good afternoon po sa inyong lahat. At sa ating founder and chairman, Amado T. Espino Jr., ang ating former Pangasinan Governor and Congressman na siyang first nominee ng API Party List number 123. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang API, Ligwas Pangasinan Ilocano. Nagsasabing maraming salamat. Magandang hapon, kapaborito.